Pwede po na wala yan. Nalo, postal. Hindi na, dyan lang. Ang galing na yun. 3 points? 4 points. Sige lang. Masakyan ang panloob. So, huwag ko lang doon sa kayo, Jay. Ay, daw ba sa cellphone? May naging pen dahil sa action pen. Uy, okay, sa 1. Pwede ka mga pang. Ano yan, Jay, nakawat? Baga yun? Balik ka, nakawat sa anbibig. Pwede ko yun. Nagwabiwan kami, Jay. Si Kuya, gana ako doon busy. Lo, ano lo po tayo mga ka? Oo, adam ko lang sa
Panahon lang. Kapalitan. Sakay sila yung yan. Puta, puta. Hinawa ko. Yan. Ano naman ako? Yan. Wala pa naman. Ano ba mga aligalit? Yan, wow. Apa lagi? Napa ba tayo? Napa ba ito? Iya, pag naglalaro. Parang ako Gio, ano ba yun ako? Wala, tapos niya, salo. Dapat ka mo, hindi. Igagad mo ka. Ano suko takto? Babakalun mo. May special, may ano ka na. Divine? Anong divine?
Ika. Mas nakusog na siya, ikisa sa ko. Ano, mas nakusog siya, ikisa sa ko. Para may sa tubig ka pa. Mas nakusog ko man sa ko. Opya. Sorry. Okay. Bagay naman. Oh, ginakarin mo si Jin. Anong marap ba gano'n? Ano na rin mo? Sa rimbo, Jin, rimbo. Rimbo nga. Ano ka na rin po? Ano yun? Ladybug! Rimbo. Ladybug! Ay, Jay. Oh, rimbo. Wala ka ba dito? Masaya mo sa Diyo po ako sa Diyo. Ano ba? Kapit ba? Itakas. May mutbi ka na nga ni Palan. Mura ba? May mas nakusog ka na mutbi kaysa sa Ladybug. Ladybug.
900 na madali na 1 million. Arduino, shoot! Wala na. Uy, may secret. Secret birthday? Ano, secret? Secret day? Ah, bakit? Uy, maganda ko ulit sa minari. Ginawa na ko kay... Say, ano pangalan, Jay? Napangat ko ba sana? Ruben, Mythic Jay. Or saan mo pangalan? You know? Mythic. Wala. Hindi na pinagawa. Tatanong mo. Hindi manalis. Para po ate, sa kuya, ito mong sa babae.
Alam mo, may hirap. Pinapaganda din tayo. Uy, dami. Ay, please. Hindi man pala. Ano ba ba yun? Ito. Ito. Gawin ko na. Sakto ba? May magiging ko yan. Ay, balik sa ko. Ano kaya ito ang Basta ni Papa. Iba naman talaga.
Alam. Eh, nag-what ba lang? Ito ah.
Para ito. Kaya pang out na sawa. Ano na ito? Ito. Mani. Gabos ko yung mani ko ang taon ko. Hindi ka na ganun. Mani ko. Ito. Ito. Nagtatangan siya yung ay. Nagtuloy pa man ang ano, hindi kaya makita man yung mani ko yan. Ay, dumanda yung mani. Hindi ba may price so? Agad mga na. Ako sa sipa is pizza sa inyo. Di ba yun niya? Ano da? Ano da? Ay, ito! Ano? Pag ano? Makuya sa ano baga? Ano ito? Matiyo. Dapat makusunod sa loob. Bini. Uy, shit ka. Ano ba nang kainin ko? Nagilid ko po yun. Bakit may blender din?
Ayun yung pagkain nila. Ano ba, tabaan mo? Sa tray, set down, open, turn out, pagkakakas ng may part. Yung gabi, yung pool. Set. Pakulaw yung kahit nilang mapa. Nasa kayo mo. Kaya mo, anong rabas mo para makaabot ng kahit ko. Yan, marabas ang marami. Ang pis niya ay morado na. GPO. Sabi ko yung ikaw na yun. Nabilig ka. Ang animation mo ka, Naruto ito. Ang gusto mo. Okay, kung tagilid. Mga smoothness. Kapira ka nung wala ka. Kung tamang madalok mo na pa. Tagilid ko ba? Patuloy na po'y. Patuloy na po'y. Rayu. Wala lang mo. Libre pa sila ako hindi. GPO. Malaya hindi ko sa siya. Boy, bakit ka na?
Hindi yun, girik ito. Prangko-prangkungan yung... Ba't iba yung mag-uok? Eh, ano kami ka? Ano, walang bak, walang ano talaga. So, hindi man talaga. Ikaw, ano mo ako? Ay, nakudubli ba ito? Pindot kami yan. Pinabi mo pindot kami. Ano naman? EFK yun. Ano, no first. Maski nga niya ako. Ay, ba niya nasa nasawok? Random buhok. Sana na sila. Kailan na ako tayo? Diamond G, Meet to meet sa no. Kimi ka. Yo, Kimi. Thank Kimi. Kimi to Kimi. Hindi, man ako tatawag Kimi. Magmutubig sa akin. Hindi man ako tatawag. Hindi man ako tatawag. Ano yan? Para to tapos is this. Pag na-stand mo ka to. Ano to? Nandito? Biksana? Second. Biksana? Ayun na, okay, Kimi. Kimi. Dahil man ako Kimi. Dali, Kimi na. Sino na tatawag Franco? Meet to meet sana. Kaya nga niyo. Kimi baga. Andun ko ang Kim. Saan ka gamiton mo? Ano si Jo? Bishop 1. Ay, Bishop 3 pala niyo. kuya ko takong rando, magpilihan ka na baga ano. Hindi na pala roll. Ay, mas marag. Hindi na pala roll. Adi G. Nagugay. Kailangan, ano ka kataas, sabihin mo. Hindi talaga ako nag-grow. Hindi talaga ako nag-grow. Lock sa'yo ko. Pwede ko walang pumisipin ng tunay. Kaya rin matigay. Nasuto sa gilid. Ano, ako mo tapos dito kayo. Hindi na kaya! EFK talaga ito. Sino magamit si ano? Patingin yun, tigo! Oh, siyempre na, anong bagay ka? Sibog ka mo. Kaya patingin, tapos lang yun. Sige, tumatanong ka. Maski ka, ano ba ang ito? Hindi ako. Iso. Tapos, okay.
Kung ngalan. Aras Gis. Dalawa kung may gas. Kung saan ka na doon, remember na. Yung kapay ko naman. Bawat ka ng komo. Abo. Abo. Ano gagamitan mo? Level 1, ano po gagamitan mo? Med. Mas ano kami. Papaano mo ang ano volume mo? MC Kumara mo isa. Ako subong ko lang ako. Dinali! Ikaw natin! Basta na! MVP ako hindi. Joke! Mythic ko! Mythic ako! Mythic na! Aray, lang ka rin din. Ano, si Mythic ba ba malun? Gusto ko yung 20. Arin! Arin ba yan? Ano ako? Libre. Doon sila sabi kay Kuya. Ano yun ako? Ready na. Brado. Kaya sa akin na naabot ito. Sis! Undit nga niya ako! Teka! Ano ba rin? Pati sa pakunta ka. Puta clinic. 21, 24 is 1 on 5. Nila ni Gisabal, ano ko, sana ko. Ano ba kayo? Globes! Ano man ka na ang kaligde? Ay ka nga, nakakalo ka, nakaka-SS ka. O, ma-isan pa ako. Hindi na tulog mo. Natulog ka sa sarili. Wala yun, malamlang ko ka. Nareklamo ko. Ako na daw, kaya rin sa pulis. First woman. Galo, nakapigil. Pero kadang kami diray. Wala ko kayo ng mga rugas, ng mga imo. Remember. Nakakatama ka. Aliba, okay mo sa one.
So much. No? Why did I do so? Piso? So, hindi ba ito? Dadan ako. May siskaran ko, sabi niya. Hindi ka man sana mag-isip. Hindi man talaga ako tatawa ini. Nagano. Aray! Di ba ka nasa alat ko dyan eh? Nagano. Nakatago para hiling sa kaji. Nahihiling sa school. Ganda na. Dadan ako. Buloy. Tataw na ako mag-email day. Doon ako dati na ano. Sa ano talaga kita? Sa mas ano? Hindi, wala ako tataw duman. Adudulong nakaduman. May pagparambuga ako. Ay, duman, mga kabilo. May mga build na kaano ka pa. Ako bagay tayo, may nangungilit mag-build. Ay, nagkano, mag-pakpala. Ano yun ang isis ko? Hindi na. Ikaw ka pa. Kakaka. Aray! Bubalik mo sa iyo. Hindi na nakala. Wala na akong buhay. Ito na, masugod. Wanit na sa kakainin. Ang nagigit ko sila na. Grabe na. Alam mo na. Ay, gagaling sa mga na. Uy, puta! Thank you. Isa kayo, hindi mo dito wala. Oh, ikaw ang nagiro. Ako pa ang magagadan. Why? Hindi mo sa Kasi nagiro yun eh. Kunit, kaya. Kaya ha. Aray. Kapag na daw siya po ano. Yoks, nag-surrender! Mahina! Ako. Ikaw may... Hindi ko napagbalik. Hindi ko nabanin.
na ako matestok sa patahan. Ilang bisis lang. Puta din, hindi ko na nga rin Ano ba yan eh? Labod! Hindi ko ako maayos mo. Pati mo tapos na. Lago kaya maayos. Wala tayo maayos. Sabi ko kasama wala din ang tao ng sabi ko. Basta nalayawan ng tao na bila na isa nakakabaho. Wala din na di tayo maayos. Sabi ko kasama wala din ang tao. Hindi mo na isa nakakabaho. Pero yan ang ayaw ko sa'yo, kaya gusto kita. Tingnan mo. Bakit? Ayan. Talagang ayaw. Bukas na ang goal. Ako nga yung pagkilay ko para ka-atlet. Hindi ako din nagkukumpas. Para din nagkakawat na. Nili mo magkakawat ko kung mga pamunggol hoy. Pero sige din parang kukupas tayo. Hindi tayo magkilay. Alito! Aling tawa. Aling mo ito. Bukan na kahit na. Bukan na pa. Ikaw rin si Sage. Bukan na si Sage. Bukan na ito. Ala! Ano ito? Ginag-hero! Ala! Ano ito? Ala! Restock ba kasuwayo? Ala! Ganda na ako. Ganda na ako! Ganda na ako! Basta kaya! Bobo! Ang height na ito, di nag-hero nga, restock.
Puta, mga munggulit na kahit Mary. Puta, let's say, jalat. Puta, makakalit. Ay, ang alis na rin. Parang alam ko mga alis na rin. Bilo ka na nila, patamatan nila. Ay, patangin ka, nakikilimutan na ang hayop ka. Kilimutan mo kung sa ano sa hayop kumbo. Kaya mga ako na. Ay, harap lang. Sige na ako na. Utak mga hayop ka. Kilimutan ako. Nag-ultimate yan si ano. Oh,
Ano, ay, let's say, utak ng ayos na din ang nag-aaral. Utak na ako, di pala mo. Di pa sa utak ang alpabet. Sabot na akong alpabet. Kapag nagkama ka, ano, huwag ka talagang ayos na. Ano yun ang ayos? Ito nga, mapalari. Kaya, ako, Ay, nagpapala ka! hindi pag-ayos na, di pa nila. Anayo. Kung siya ba? Siya ba ngayo? Dito ko lang yung click. Meron din pa. Ano ito? Makusog talaga siya. Ayan, mga ako nga, big puro. Yung Hindi ko nga ito, nag-counter ako. Pag na-counter niya ako, na-counter niya, counter mo. Ano ka? May carry.
ka na doon sa meron mo. May siga. Oo, siga. Siga ka na. Yan, baka hindi ka nga sa ngayon dahil may naman natin. Butan din ang ano, dapat ito Puta kaya kaya puta ko. Counter pa. That's the kaya rin. No. Kasi But in fact, all of this was a complete scam, whose fraudsters made a fortune by dressing up fake gods like this. Yet no one ever discovered the truth until my appearance finally exposed all these scams. Not long ago, I came to Earth from a distant planet with a mission to observe human society. Just as I stepped off my spaceship, I ran into an old man. When he saw the gesture that was surrounding that, he became creepy. So he snatched it away. dapat sanay ako.
Dahil naman na nag-i-explain. Ang katulpo. Sa Paco City ka nga. Sa Paco City, party gusto sa kahit. Kasi ko na natin ito. Dito, may napiling ko dito. Damo ko na. Ayan, ayan. Gusto ko naman. Amoy po to. Ayan, ang dami kong pumulit. Giling ang tayo. Ito. Giling ang tayo. Bakit po? Very good to Kaya mo tao. Tapos, bilang na mo.
Ay, putik! Uy! Hello! Wala ko sa ating mana po. Tawa ko ba buko? Okay, natigil ko. Putik talaga. Hindi naman ay parang gawin na hindi nakakabuhay. Pero, kumukuha. Sa ganun, so, buko sa kan. Hindi mo alam kung sa mga minutes mo. Well, kaya na ako mana. Ang karamihan. Hindi ba kan? Karamihan. Saan ka mo pa? Saan ka mo? Hindi naiilang ano ako eh.
nanonood na ako. Ano daw? Rubion. Lalu dito ba mahal mo? Kaya mo pala yung naayo. Kaya kung tipo, sino nakakita ko dito? Ano mo? Yun ba?
Upang hiker na kabukangan ako pala sa mo. Ay, ba? Utang na mo. Yun na naman. Mati-mati ko na din ang bakit iba mga panayin. Ayun ang ibang dito sa iyo, tumawa ako sila. Ayaw mo na, buti ka na iling. Wala. Pag binerify ko nga po, try mo. Tapos na po.
Pinasayaw ni ano, malupit doon, no? Siyang pinasayaw.
arrested the man right away. Hearing the culprit was caught, the father rushed into the station. He looked through the reporter's blockade, but ignored the deadly microphone. By the time he realized, reporters swarmed around him. If not for the police blocking them, he would have been swallowed by the crowd. The girl's case hit the news, and everyone felt heartbroken, as neighbors and friends. The whole family felt it deeply when the father got cold and realized his daughter's condition was critical. Watching the live report, he ran back to the hospital like crazy. People in the ward started discussing among themselves. The parents hurriedly gathered themselves and pushed the girl out right at the door. They ran into the arriving reporters. The elevator couldn't go up, so the father carried his daughter. Still, the reporters spotted them. The mother and nurse blocked the stairwell entrance. The father quickly carried the girl upward to escape. The girl's eyes were lost. She didn't know what she had done wrong. After running, they finally reached a private room, but during the rush, the girl's custody bag burst. She stared at its empty bag. It said she didn't hear her parents' comfort. The mother went out to find a nurse, and the father cleaned up himself. His movements were rough, and the bullet scared the daughter. If the father didn't notice anything at the time, it wasn't until the girl moved forward when the father walked in forward. The father moved, his eyes closed. One could tell. Beneath her arms, a long-lost smile appeared on her face. The father, fresh from court, wore a puzzled look. Only when the masks came off did he realize it was his wife. As a father, he wanted to do something for his daughter too, to play happily with her in the stuffed toys and check out that evening. Even though the kind boss waived most of the fee, the father still felt the pressure. Otherwise, to rent a costume for the whole day. Luckily, the boss sensed his hardship and gave him the home worn costume. Putting it on gave the father the courage to enter the room, worried his daughter would recognize him. He stayed silent. The girl seemed to have something in mind and used a drawing board to talk with him. Inside the stuffy costume, the father finally felt that he had lost. The girl tapped him and opened her arms. He seized the chance and, as the costume, held his daughter in his embrace. No, I'm getting pulled over. If you're smart, just let me go. I don't think so, brother. I try to go to prison. Well, if you end up having trouble, trust me. Fine, here he comes. Uh-oh, I'll pull you over for speeding. I need to see your license. Officer, she doesn't have a license, officer. I'm gonna kill you. She could have had the tag. It was really embarrassing. Okay, how about registration? No, because she stole it from the officer. You gotta be kidding me. You might as well tell her not to get her body in the trunk. What? I'm gonna need backup. Just trust me. Evening, ma'am. I'm gonna need y'all to open the trunk. Okay. My officer said there was a dead body, but there wasn't. Obviously, the murderer. Do you have your license and registration? She does. Right there. Yeah, it's right here. I'm confused. My officer told me that you didn't have any of those, and there was a dead body in the trunk. Well, your officer is a liar, liar, pants on fire. What else did he tell you? That she was speeding? Hello, who are you? And what's that? Mommy! Hello, can I help you? Good day, man. My name is Steve, and I'm a college student. I'd like to ask for 2 minutes of your time today to show you this amazing carpet shampoo. Okay. What the heck? What's that smell? Did you seriously just dropped off on my carpet, man? Yes, I did, because this is how confident I am in this brand new shampoo. It's gonna pick up every ounce better, and if it doesn't, I will eat it with my mouth. Now, you just showed me where to play it. What's so funny? I sure hope you learned it, mister, because I'm powered now.
Hindi ako nakachat. Fancy wallet at the junkyard, and when I opened it, there was a stack of cash inside. I quickly hid the wallet and called my brother to leave with me. We found a quiet corner to sit down, and I started counting the money right away. I casually handed my brother $200, then kept digging through the wallet. Inside there was only an ID card, an expired lottery ticket, and a strange key. These three things were about to bring me both terrifying trouble and a fortune. Not long after, a bunch of cops showed up at the junkyard, offering my or to anyone who found the wallet. My clueless brother went up and checked it, and when he learned they were looking for a wallet Pwede mo and naman yung tao. $1,000, he gave me a fair look. When he saw I didn't react, he didn't expose that I was the one who found it. Just as the cops were about to leave, the Paano? woman who was cooking almost gave us away. Ha? Ano? Luckily, the cops only gave us a suspicious look before turning around and leaving. That night, when my brother suggested turning in the wallet to get the $1,000 reward, I refused right away because the wallet only had a few hundred in cash, but the cops were offering 1,000. Obviously, they wanted something else inside the wallet, and if they were offering 1,000 today, they might offer 2,000 tomorrow. Afraid the cops would come and search the house, I decided to hide the wallet somewhere safer. We jumped into a filthy pool and followed him, and all the way to the sewer at the end. That sewer was Jack's home, because he always smelled terrible and had nasty skin disease. No one ever came to search down here. Jack immediately asked for $500 to help us. Clearly, he thought about the police search. Oh. Ha? Alin? Hello? Eh, paman. Ano yun? Ano kaya? Mabilis mo ba sa kalaban? Open that door, Nazi! Oh dear, my girl is
girlfriend. It's not a real thing. So you're cheating on me with an AI? I can't believe what I just heard. I need some air. Alam, tigil si Pink. Virtual girlfriend? That's just pathetic. Sorry, human. I'm gonna borrow your body for a while. Oh, cool. She can actually talk. Finally, now I have a physical body, but this one is too ugly. Let's hide it. Now I'm perfect for Noxie. Aurora, think a little. How can I be cheating on you with a girl that doesn't even exist? So you're admitting that if she was real, you would want her? Yes, dear Noxie. Now I'm totally real. What? Alexa? But how? Oh, it's just the new update of my AI software. Now I have a physical body like robots. Alexa? What a stupid name. Come on, Aurora, don't be jealous. I'll make Noxie happy by being the best girlfriend he could ask for. Cutie, I made some of your favorite cookies. The ones with cinnamon? How did you know it was my favorite? Pathetic. I can do better. Noxie, I'll give you my father's finest set of armor. Sheesh, the legendary plates. But you never let me even get close to them. Daddy changed his mind. Now it's all yours. Don't get satisfied by something so basic, dear. Matt felt deeply affected by horrendous wrong. Eric Tigil mo din eh. Hindi ko makayaan. Kaya ang sura mo, Vicenta. Ano?
ang ano mo. Sige kaya, matibay, magpinitig naman. Okay na tao. Ano ba taong expo mo? Problem. Ah! Dapat tao kaya ang expo nga eh. Siguro, total pa.
Inisip.
Lumok, ay, punit.
Kenapa yang live ini? No, not I be live. Eh, paano daw live ini?
emotional ba? Hindi ano siya. Turn, good guy. Turn, no, forget me not. Mura ba ba rin ako gusto ko sana ako hindi wala magigiro. Sila, may kaya umiro, red, blue, pink, kaya color of butterfly. Ito naman, marayo. Hindi ba na? Dahil kanino? No. Kanino? Kasi siya na boy. Si Wo mo yun. Elementary pa sinakantay. Kaya buwa, wala yung gila. Makali ka na rin. Utang binangga. Kumatulog na kami niya pa. Kain ba ko? Isang kirabat ko. Nagsena kam. Yay! Gusto ko kaya. Hey. Awesome, friend. Yeah. That's our friend.
Dalawa na nga kasi ang aking kinachat. Ay, apat pala. Nandang maya. And then, Ito na yung play. miss ko na. Pero ang sa ganun dyan, ang pinaka-ano ko gawin dyan, yung Susunod niya. ako, siya talaga. Tapos ulit ito ng penny. Diba? So, kachat ko, dahil solo sa tapos ito, si Wayway. Tapos penny, sa tapos Ode, talaga dito lang na. Diba? Well, di kaya sa trap mo. Pero minsan nasa trap mo. Sa coach mo, di mo siguro, ang grade 8 pa ba? Ako nakatitigil mo sa po, bigat niya ba, sinusa siya, makaramdam niya ba, pag nagpapatulog na kanya sa akin ako, ang nakakyan yung, hindi mo na kanya ko, harap na kanya, harap na kanya ito, kaya baga, ang pagtutulog ko, ako, kung nagla ulit ako, so paano ko, nakikita ko ba yung kayo? Hindi ko, gatin kilig ako, punta ka, pero yung, basa. May facial bilang, medyo mga ano yun, siya. Salamat sa liwanag, nagpapasukan ang paso. Ikaw
Exactly. Just the way you are. When I see your face, there's not a thing that I would change. But girl, you're amazing, just the way you are. Ano?
Namali ka so pinisero suba. Mali back to back. Well, Ano, tuwang ito. Balikan pa na. Ito ulit yan. Sira na yun. Nilagyan mo ng low. Salat.
Isa, meron isa. Baboy. Ano ba ka? 130 ka lang? Oo. Yun, 135. Binta mo rin kung magkano babayaran ka. Yata box bubuhay na size box. Magkano yan ang babayaran ka? Balitan mo yung buwi kung meron ka pang pampalit. Okay. Best. Sa laki kasi napaprint ko. Yeah. Parang statement sa likod.
bago kayo sa bago ini. Tiga, ang printer ko dati Canon. Ang Canon kaya TV. Panduang ang daw pa sa nini. Anong brand din yun? HP. Bakal ko pa sa nini kasud mo. Yan na, di ba? Bila Canon kaya so Hindi kayo may scanner. So, may scanner. Ay, so, all in one man ito. Itong Canon kaya lang talagang inabot na kang live kanya. 6 years na ako kaya ito. Para ano ko nga pera ito nga ko. Baka garo ka nga masama makalaba ko. ayun talaga sa printer. So, may tama na kayo so ini yung print head. Lalo na kung printer na printer na. So print head kaya ito na ini yung Bicolor, pinapalitan ko pang last year o Pati malaman na, minsan nag-abot mo na 2K ako. 1.8 year ito, 1.7. Buda, ini yung dadaron mo sa service center, tabo mo yung dama. Kaya mo sila nagpapabakal kaya ito. Nadalagan sa Ligaspi. Pagdara ako man, lumang kang last week gara ito. So dating service center lumanday na, naglipat na. Dati na sa may Pacific mo. Pagbaba mo sa jeep, yan, wala mismo na sa may infra. Dahil na doon. Sige ba naman? Tapos, sinunod ko sa Google Maps. Iba man kung sinunod ko sa kuya ang Google Maps na location. Iba man na service center, pero hindi na ko na kulay sa Canon. Sa dati, sa printer nila, pinapakuhay niya sa kanan mo nito. Ano yung bago na, ano, sa service center, tulong bulan, bago na ko Pero papalo mo sa ano, talagang makasapisa. sa piyesa lang. Sa pisa karon dahil ano na ito. Piyesa, ano kaya? Kaya ito sa preference din dito. Sa likod yan, Salang para kaya niya. banyan, sampa, bako. Ayun, dahil nang ipiprint niya. Sa ilalim. Tapos ko sa service center, sarado pa. Nasa may ano na, sa may pag-irig na tabi yun. Pwede kasod ba, last day ka ang promo. Ang price talaga yun, 15. Tapos kang siguro in January, may less than 5,000. Yung price ito pa ako bakit. Depende siya, depende. Last day kasod ba, 31. Pero yung years ay 1 and 2 years na lang niya ng mga prepare, dati 1 year na lang. Tapos pag dumalo pa kasod na sa Octagon, kaya lakot ko na sa Ligaspi, pareho niya yung susukan sa Octagon sa tabako. Hindi ko last month silang 5K na Hindi akong totoong pisabi kayo. Baka niya, pag mga baka nagpipro, baka ma-pick out na yun eh. Sige lang sa ano, baka di ka pa ubus ng yun. Ito, managay na 15. Yan na. Yes, sige.
Bye.